chismosa, ang kakanat di ibagpaganda. Istorya indah kaagumanda, di dapat amut pagpagida, kuna bilang no santada, nalablabas metla aramida. Saan anak bayang naman sa ganda, marites di awada, na gatal titilada, ang lalaok pailawlawan enda. Pati Facebook niramraman da, status da atong popost da, patamada itipada da, ngem pagpagida ibabainda. Napunpuno di timeline da, di tada nga ang sasaria, i-komenda kay kaya da, ngem nakalakbet di profile da. Ay inayan kay ni Marites, kang iwan mo di kaila ang piwis, ang recruit ka pa'y di alikores, tapno at nakadwang nga ang chismis. Alright, Marites, yeah, Mare, ito ang latest. Marieta, Mare, ito pa, Marisol, yan, si Mare ang taga-Sulsol. Marisa, Mare may isa pa. Maris, Mare, ano ang chismis? Si Marina naman, Mare, ano na? Yan, kailangan updated sa social media. Kaya habang pa itong isa, Mariposa, Mare, post mo na. Istorya itang kaarupanda, di dapat amot ang pagida, kuna bilang no santada, nalablabas menlan aramida. Saan ka nagbayag naman sa ganda, Marites di awada, nakatalman ititilada, ang lalaong kay lawlawan enda. Pati Facebook iramraman da, status da atong nga popost da, patamada itipada da, ngem pagpagibag ibabainda. Napunpuno di timeline da, di tada nga ang sasaria, i-komenda kay kayata, ngem nakaplak